Hi guys, it's me again, Debbie. Ngayong araw magluluto ako ng chicken with banana blossom and itong black fungus. Kung hindi pa nyo nasubukan yung nagluto ng ganito, pwedeng try nyo. Masarap ka. Ngayon nabibili ito sa palengke, isang pack or minsan nakasegregate yung banana blossom at saka yung black fungus. So, ang ginagawa ko, binababad ko muna ito guys hanggang sa lumambot para malinisan siya. Binabad ko silang parehas mga 30 minutes basta lumambot siya. And then ito naman yung aking half na manok. Nahugasan ko na yan. At imamarinate ko siya ng sesame oil, asin, ground pepper, cornstarch, and sugar. A little bit of sugar. And so, halo-haluin lang. And light soy sauce, of course. And mix lang natin para ma-coat niya lahat yung marinate, yung meat. Ayan. Okay. Hindi ako gumamit ng chopstick dahil ibali naman ako naghugas naman ng kamay. Ayan. So, marinate lang yan guys. About mga 30 minutes habang hinihintay din na lumambot yung nababad na banana blossom at saka yung black fungus. Very simple lang guys yung pagluto ko ng ganito. Yung iba ini-steam naman, pero ako hindi ko ini-steam yan. Kaya ganyan lang. So, ayan na yung aking binabad. Malambot na siya. So, lilinisan ko siya and then ganito ang paglinis ko. Purutin mo sa dulo niya and then hilain mo kasi may parang thread sa loob ng puso ng saging na yan. Tapos, i-nut mo siya. Ganyan lang. Pwede rin naman hindi i-nut. Pero, ganyan na. Basta, kasi malambot naman yun eh. Kaya, parang kurutin mo ng konti tapos hilain mo. Yan. Style lang ba na itali mo siya. Parang ganun. Parang ribbon style. Nut. Ganun. Yan. Kaya kailangan talagang dapat ibabad siya para lumambot, para malinisan ng ganyan. Ayan na. Ayan na lahat yung nagawa ko na. At ito na yung aking black fungus. Inalis ko yung matitigas sa dulo niya, doon sa papansinin nyo pag binabad yan, may mga matigas na parang sa roots ba? Sa roots niya. So, alisin lang yun and then hati-hatiin mo lang siya kasi itong nabili ko na to, malalaki. May maliliit kasi Yung maliliit, medyo malambot yun ng konti. Ito medyo Pero parehas lang din sila. Yan. So, hinati-hati ko kasi malalapad. Para yan, pinagpupunit-punit, malambot naman siya guys, kaya pwede ganyan. So ayun, nagisa ako ng bawang at luya, then nilagay na si manok. At this point, kung meron kayong cooking wine, pwede mag-plus kayo dyan. Wala kasi akong available na cooking wine dyan.
Kapag nag-slightly brown na siya, ilalagay ko na yung puso ng saging at saka yung black fungus ko. Ang tainga ng daga. Tapos haluin and then lagyan ng tubig. Tapos kuhaan hanggang sa maluto sila. And then kung dagdagan ng timpla nyo yung lasa. Dagdag kayo ng light soy sauce. Dinagdagan siya ng light soy sauce. So dito, mga ilang minutos na lang, medyo pag nag-ano lang ako ng kunting sauce niya. Okay na yan. So ayan na guys, ang aking natapos na chicken with black fungus and banana blossom. Ayan. So masarap siya kasi itong labing chicken with pwede rin naman yung frozen na gamitin. Yung labosi, gusto nila. So, ayun na guys. I hope nagustuhan ninyo ang aking simpleng pagluluto ng manok. Yung mga hindi pa nakatry, pwede ninyo i-try. At kung may mga style naman kayo na iba recipe, pwede din ninyo i-share. Pero ako, ganito ang napakasimpleng ginagawa ko lang mag-prepare for a meal. Yan. So, thank you. Remember to always